Ba yung impeachment ni Inday Sara, sinasabi nila, tinatanggal nila sa pagka-kandidato si Inday Sara bilang presidente. So kami naninindigan. Can you imagine, may 32 million mandate siya. Tapos itong mga kongreso, you have now the official with the highest trust rating, natatanggalin nila whimsically. No, para bang wala naman silang pinakitang ebidensya, wala naman silang pinakitang proof, wala naman silang pinakitang batayan. Ngayon tinatanggal nila yung ating Vice President just so na wala silang makalaban sa 2028. First time to na nagkaroon ng isang national group na nagbuo at nagkaroon din ng launching So dito sa dito Cebu. talaga ang launching? Well, nang first launching niya was in Manila, Okay. if you recall, kay Mayor Baste. And then dito, ang sumunod, ang Cebu, na ito naman talaga bastion of democracy. Ito talaga yung mga Cebuano ang lumalaban kahit noon pa man sa martial law, corruption, at saka yung nangyayari na pagpapatahimik o yung pag-silence ng mga opposition voices in our country today.